guys, this is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hi guys, happy Tuesday. Yes, today is Tuesday and maganda yung weather, mainit pero malamig kasi mahangin siya. Umulan pala kagabi. So, anyways, I'm on the way to the school na. Punta na tayo ng eskwelahan at ang oras nito is already 11:15, something like that. So, anyways, I'm just 3 minutes away. Yung paglalakad kong nito ay ayan na. Nakikita ko na yung back ng eskwelahan. At ngayon lang ako nag-decide magsimula ng mag-video. Anyways, ayan, may dala akong rain jacket kasi baka umulan. Para naman safe tayo. At hindi tayo dumami. So, tingnan natin yung mga bata naglalaro sa court. Anyway. So, update ko na lang kayo mamaya. Guys, good morning. Happy Wednesday. Nandito ako ngayon sa train station kasi may pinuntahan ako. And pwede lang ako ng train. Siguro mga 5 minutes darating na sila. Yung train ba? So, kasi mas mabilis. Kasi may bus naman, nandiyan na nga yung bus papunta doon sa amin. Pero mga 35 minutes kasi yon. Pero pag train kasi 10 minutes lang. Kaya mas pinili ko mag-train kasi mas mabilis ito guys. So dito na ako yan. Hi guys, update. Dito na pala ako sa train. May train pa na dumaan isa. Ayan, so yung bus na punta sa amin, di ba umaalis? So mas mauna pa to. So, di ba? Ganda sa labas. Tcharan! Aray ko. Train on the bus go. Oh, the train on the bus. Sorry. So update ko na lang kayo mamaya. Hi guys, update. Nakababa na pala ako ng train. Nandito na ako sa amin. Grabe, nagdatingan yung mga katrainan dito sa amin. Mga papunta kung saan. Parang sabay-sabay silang dumating. Ay, magkabilaan sila. Ilan silang train? 1, 2, 3, 4, 5. 5. In different area of responsibility. Chan. Ay, Nadia. Pauwi na tayo. Staring straight back at me. Why is my reflection show who I am inside? Good morning. It's another day and happy Thursday. So, yun. Ayan, may mga nandito yung aking sampayan kasi ako yung magsasampayan mga nilabahan ko. Nagsalang pala ako ng labahin tapos natapos na yung isa. So, isasampay na natin and then isa pa ako doon. Isasampayan din ako dyan sa labas guys. Pero dyan ko isasampay mamaya yung iba pang mga mga nandun na yung second batch natin. So, magsasampay lang tayo for the day. Wait a minute. I'll put it here so we can see each other. And, ta-da! Dun, dun, dun. Kung sira ulo yung bago mo, hindi pa siya naliligo. Hindi rin nagsipilyo. Hey guys! Update! So, ako sa ito guys, alas 5 na. Anyways, kanina pa ako sa bahay. Na dumating galing ng eskwelahan at nagluluto na pala ako ng adobong atay. Binili namin yan kagahapon. Kahapon ba? Hindi yung nakaraan. Ano ba ngayon? Ngayon is Thursday. So, binili namin siya ng Wednesday or kahapon nga siguro. Tama. Kahapon or Tuesday. Basta gano'n lalabas kami ng asawa ko. And then, tapos nilabas ko dito yung dalawang klase ng patatas. Ito ay sweet potato, ito ay normal na patatas na ginawang pa pommes or frital or parang, tawag dyan?
fries. Parang ganyan. So, yan ang kakainin na aking Sabo Bells. And then, aking tong, ayan, yung akong niluto na na atay. Tapos, meron ako ditong saba. Ayan, iinitin lang yan, guys. So, yeah. Saba. Ayan ang, dito, saging. So, yun. Mag-ano lang ako nito and then, yeah. Anyways, yung isawa ko na nasa baba ay nag-ano na guys ng sasakyan. Kasi may binili siyang something para dun sa sasakyan. So, yeah. Kinukumpuni niya ngayon. Nilalagay niya ngayon kung okay ba yun. Guys, so tapos na pala ako. No, naluto ko na yung aking atay. Aking atay. Yung atay, ito siya. Ayan. Kumuha lang ako ng konti dyan kasi ayan ang aking kakainin ngayon. At ito na pala yung saging na ininit natin. Ayan, nasa ba, kinagatan ko na yung isa kasi hindi na ako mapaghintay. Ang sarap. So, lasang-lasa siya ng saba natin. Kasi saba talaga natin to. Na in-steam, tapos pinire-frozen, tapos yun siya. Sarap. Ito ang atay. Anyway, nagluto ko na rin yung pommes ng asawa ko. Yung daw kakainin niya, tsaka sibuyas. Yummy. Yummy atay. So, yeah. Kain tayo. So, ayun lang naman yung ganap ko ngayon. Kakain yung asawa ko nandun sa sasakyan. So, yeah. Yung naman, kakain lang naman kami, guys. Ito yung aming hapunan. So, maaga pa. Anyway, magka-quarter to 5 na, to 6 na pala. So, yun. So, ayun lang naman. And, yeah. Maraming salamat sa panonood. And I will see you guys on our next one. Thank you so much sa pagsuporta. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Juicy!